ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ng ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagbalik sina Pablo at Bernabe sa Listra, sa Iconio at sa Antioquia ng Pisidia. Pinatatag nila ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan na manatiling tapat sa pananampalataya. Magdaranas muna tayo ng maraming kapighatian bago mapasok sa kaharian ng Diyos. Turo nila sa kanila, sa bawat simbahan, humirang sila ng matatandang mamamahala at matapos manalangin at mag-ayuno, ang mga ito'y itinagubilin nila sa Panginoon na kanilang pinananaligan. Tinahak nila ang Pisidia at nakarating ng Panfilia. Ipinangaral nila sa Perga ang salita ng Diyos at pagkatapos ay bumaba sila sa Atalia. Mula roon, naglayag sila pabalik sa Antioquia. Dito sila nagsimula ng gawaing ginanap nila matapos silang itagubilin sa pagkakalinga ng Diyos. Pagdating doon, tinipon nila ang mga kaanib ng simbahan at isinalaysay ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binuksan niya ang daan upang makapanampalataya ang mga hentil. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan atin pong itugon, Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Magpupuring lahat sa iyo o poon ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka't pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ng banal na lungsod, ang bagong Jerusalem. Bumababang galing sa langit buhat sa Diyos. Gaya ng babaeng ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya.
Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling ng mga tao. Mananahan siyang kasama nila, at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nila ng palagian ang Diyos, at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang kanilang mga luha. Wala ng kamatayan, dalamhati, pag-iyak, at sakit, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, "Ngayon, binabago ko ang lahat ng bagay." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po ay magsitayo upang bigyang parangal ang mabuting balita ng Panginoon. Tayo pong lahat, bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyuri, Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. papuri sa iyo, Panginoon. Pagkaalis ni Judas mula sa huling hapunan, sinabi ni Jesus, "Ngayon ay mahahayag na ang karangalan ng anak ng tao at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng anak at gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo ako makakasama. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo ay mag-ibigan, makikilala ng lahat na kayo ay mga alagad ko." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Among. Sinabi ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito, at ito po mismo ay utos niya sa kanyang mga disipulo. Mag-ibigan kayo. Kung paano ko kayo iniibig, sana ganyan din kayo mag-ibigan sa isa't isa. Sabi niya sa ating pagbasa, "Love one another as I have loved you," Jesus said in our gospel for this Sunday. Alam po ba ninyo na ang pagmamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay ang pamantayan, batayan at huwaran ng ating pagmamahalan? Ang pagmamahal ng Diyos sa atin ay ang pamantayan natin, batayan natin at huwaran natin sa ating pagmamahalan sa isa't isa. Ito po ay pagmamahal na handang magpatawad sa minamahal. Ganun yung pagmamahal ng Diyos. Ito ay pagmamahal na handang umunawa sa minamahal. Ito po ay pagmamahal na handang tumanggap sa iyong minamahal sa kabila ng kanyang mga pagkukulang,
ng kanyang mga kahinaan, kahit pa man din po ang kanyang madilim na nakaraan. Ito ay isang pagmamahal na handang ialay, isakripisyo ang buhay para sa minamahal. Upang lalo po nating maintindihan itong kahulugan ng tunay na pag-ibig, ng wagas na pagmamahal, mas maigi po siguro kung ating pagnilayan at suriin ang salitang love. Ang salitang love. Love is a 4-letter word. It is the acronym of 4 words. Love is a 4-letter word. It is the acronym of 4 words. Una po, yung letter L. L stands for loyalty. Being loyal. O stands for obedience. V for voluntary. And E is for empathy. Empathy. Tingnan po natin ito upang maintindihan natin. Una, katapatan sa pagmamahal. L is for loyalty, being loyal. Tanong ko lang po sa inyong lahat, tapat ba tayo sa ating pag-ibig? Tapat ba tayo sa ating pagmamahal? Totoo ba tayo sa harapan ng ating minamahal? May sikat na sinabi po, di ba, si San Lorenzo Ruiz tungkol sa Diyos. At hihiramin ko po itong famous quote ni San Lorenzo Ruiz tungkol sa pag-ibig niya, katapatan niya sa Panginoon. Sabi po niya, "If I have 1,000 lives, I will still give them all to God." Sabi ni San Lorenzo Ruiz, kung magkakaroon daw po siya ng libu-libong buhay, ibibigay at ibibigay pa rin niya ito, ihahandog, iaalay pa rin niya ito, lahat sa Diyos, sabi niya. Ganoon po kalalim, ganoon po katibay ang katapatan ng pagmamahal ni San Lorenzo sa Diyos. Pero tila yata sa atin naiiba ito. Iba po ang sa atin, di ba? Whether we admit it or not, tayo kasi, isang buhay lang kung minsan ipinagdadamot pa natin sa Diyos Gawan kaya pong mas mababo, ne po. Neng kay metong yamong oras tayo pa ibiyay-ibiyay nga pong Gino. Kung minsan isang oras lang hinihingi sa atin ng Diyos, isang oras lang hinihingi sa atin ng Santa Iglesia, pero hindi pa rin natin ito maibigay-bigay. Bakit? Busy. Maraming ginagawa. Maraming abalahin sa buhay. Ganun tayo Alam po ba ninyo na ang katapatan ni San Pablo, Saint Paul, may sinabi siya tungkol sa Diyos, tungkol sa pag-ibig ng Diyos? May ipinahayag si San Pablo tungkol sa pag-ibig ng Diyos dahil sa pagiging tapat niya sa Kanya. Sinabi po ng San Pablo, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Sabi ni Saint Paul. Kahirapan ba? Hindi. Panganib ba? Hindi. Kamatayan ba? Hindi. Walang sino man ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Bakit? Dahil tapat siya sa atin. Ako po, mayroon akong kakilala. Actually, close po siya sa akin. Kabiruan kayo po. Palagi siyang nagsisimba tuwing araw ng Sabado, yung anticipated Mass dito sa ating parokya, yung 6:30 p.m. Minsan po, tinext niya ako, minessage niya ako at sinabi niya sa akin, "Father, hindi mo na po ako makakapagsimba ha? Baka po kasi gagabihin ako," sabi niya. Tinanong ko siya, kasi hindi naman siya pumapalya, wala siyang mintis sa misa. Bawat Sabado, palagi siyang nagsisimba, kasama niya ang pamilya niya. Bakit? Kako sa kanya. Baliw po yung sinabi na kanako. Nag-text back siya sa akin, sabi niya, "Kasi Father, nasa mall pa po ako. At tiyempo po, sale po. Baka po talaga, malilate na ako. Hindi na po ako makakapagsimba." Sa totoo lang po, natawa ako sa nabasa ko at natawa rin ako sa sarili ko. Bakit? Kasi mas ipinagpalit niya yung mahalagang bagay
sa pagmumol niya. Hindi lang yon, mas pinili niya ang hindi magsimba dahil nga sale daw kung nasaan man siya. Kayo pong mag-asawa dito, balikan ninyo noong kayo ay sumumpa sa isa't isa. Karen pong kakasal, when they pronounce their marriage vows, di ba may sinasabi kayo ng mister mo, ng misis mo, sabay kayo? Sinusumpa ninyo sa isa't isa ito, may panunumpa kayo. Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, until death. Ay, hindi na ninyo alam. Until death, do us part, do you part. Paalala lang po sa ating lahat, dalawa po ang mukha ng pag-ibig. Hindi palaging saya. Siguradong may hirap yan, may dusa yan, sa hirap at ginhawa. Ang ibig sabihin lamang nito, dapat lang talaga na ang mag-asawa, isa lang ang tugon nila. Isa lang ang sagot nila lagi. Ano? Oo. Dapat pareho. I do. Ibig sabihin lamang po nito, dapat magmahalan ang mag-asawa habang buhay. Pero yung iba, sinasabi nila, love one another, but do not love another one. Walang ipinagkaiba ito di ba? Kamakailan lamang po, pumili tayo, bumoto tayo ng mga sinusuportahan nating kandidato sa nagdaang eleksyon. Walang ipinagkaiba itong katapatan na sinasabi ko sa inyo. Itang may nalakaran ka, kingke kang panwalan, ita may itong neng katapatan. Mo babalo ita. Ita mong menindigan ka, king katutuan, para kingke kang balen, para kingke kang bansa, para kingke kang syudad, lalawigan, ake kang pakamalan. Hindi mo ba alam na iyon hindi maaagaw nino man sa'yo? At ita may atawaran. Paganakaing lugod at lulugod, tapat yan. Loyalty. Being loyal. Second, true love is obedience. Lawan niyo po, ing taong malugod, mapanusig yan. Ing taong lulugod, mapaminto yan. Pero ing taong kulang lugod, siguradong masakit yung utos. Father, bakit masakit yung utos? Kasi naman, may ngariya kanitang inuyat at naging kakunyat. Puro siya kuskus, balungos. Si Jesus po, hanggang sa huli, sumunod siya sa kalooban ng Ama niya. Kaya nga po si Jesus, nung siya ay nasa hardin ng Getsemane, di ba may sinabi siya? Atinyang pisyag ing Ginong Jesus, inyang atsuking mula ng Getsemane. At anong sinabi niya? Father, not my will, but your will be done. Sabi ni Jesus sa Ama niya. Obedience. And the third is, true love is voluntary. Ito po ay malayang pagpasok sa isang kasunduhan sa pagmamahal. Sana po nagmamahal tayo, hindi dahil feeling lang natin na magmahal. Sana po nagmamahal tayo dahil ito ang nais ng Diyos na gawin natin. Minahal niya tayo, minamahal niya tayo, ganyan din sana tayo tulad niya. Piyalimbawanan tayo nga pong Ginoo, king sasabihan ng lugod kay katamo. Dake nepu ning lugod ing maplas. Dake nepu o partine ning lugod ing masakit at masakit. Pagpilit yan, hindi pag-ibig yan. Pagpilit yan, hindi na pagmamahal yan. Dapat kusa yan. Dapat taos yan. Voluntary. And the last one is, true love is full of empathy. Empathy. Pagmamahal na may pagmamalasakit. Bakit? Dahil nakikita mo ang sarili mo sa taong minamahal mo.
Mayroon daw pong isang maestro, may isang guro, tinanong daw po niya ang kanyang mga disipulo. Sabi daw ng maestro, mga disipulo, paano niyo ba masasabi na umaga na at sumikat na ang araw? Kailan mo masasabi na sumikat ng araw, maliwanag na, umaga na? Yung tatlong disipulo niya, iba-iba po yung mga sagot nila. Sabi daw nung isa, Guro, maestro, alam na alam mong umaga na kapag ka nakikita ko na po yung mga halaman. Tutupi naman, masala na kanita. Guro, sabi nung isa, yung pangalawa, alam na alam mo na umaga na at sumikat na ang araw kapag ka nakikita ko na pong lumilipad sa itaas yung mga ibon. Tama nga naman. Yung pangatlo, sabi niya, Guro, umaga na po at maliwanag na po, sumikat ng araw kapag ka nakikita ko na pong naglalakad yung mga tao sa daan. Iba-iba yung mga naging tugon, sagot nila. Pero naiiba yung sinabi ng guro sa kanyang mga disipulo. Sabi po niya, alam ba ninyo na dumating na ang umaga, sumikat na ang araw, kapag ka nakikita mo na ang mukha ng Diyos sa kapwa mo. Dumating na ang umaga, kapag ka nakikita mo ang Diyos, ang mukha ng Diyos sa kapwa mo. Ang ganda po ng nais na gawin natin ng Diyos. Ito ang utos niya, mag-ibigan kayo. Nung makanano nakatamo ka nung liguran, makanyan tamo mo naman sana kanong may kakalugod. May kad makanya mo iti king simpleng pamangamano. Kung ayaw mong gawin sa'yo ng iba, huwag mo rin gawin sa kanila. Mas piliin ang magmahal upang maging katulad kanya dahil ang Diyos ay punong-puno ng pagmamahal. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama naming mapagmahal, itulot mong malapit kaming lagi sa iyong mapagmahal na puso upang maging tapat kaming saksi ng iyong pag-ibig na siyang pagkakakilanlan namin bilang mga anak mo. Taos puso tayong dumalangin sa Ama at sabihin nating, Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Ulitin po ninyo. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Patatagin mo ang mga namumuno sa aming simbahan upang patuloy silang maging buhay na tanda ng pag-ibig ng Diyos sa mundo sa pamamagitan ng tapat nilang pamumuhay at paglilingkod sa iyong kawan. Manalangin tayo. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Gabayan mo, Ama, ang mga pinuno ng bawat bansa upang maisulong ang pagdadamayan at kapayapaan na siyang magliligtas sa amin sa banta ng gyera, pagkakabahagi at pagkamuhi. Manalangin tayo. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Pag-ibig nawa ni Jesus ang pumukaw sa bawat magkasintahang naghahanda para sa kanilang kasal. Sa parehong pag-ibig din nawa sila makasumpong ng lakas bilang mag-asawa. Manalangin tayo. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Dumami nawa ang mga tunay at tapat na saksi ng pag-ibig mo, O Diyos, sa mundo. Mga Kristiyanong pamilya, pari, mga relihiyoso at relihiyosa, mga binata at dalaga, ang mga balo. Si Kristo nawa ang kanilang maging tanggulan at kalakasan.
Manalangin tayo. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Tanggapin mo nawa ang mga kapatid naming yumao na umasa at nanalig sa muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Marian Soliman, Justin Gabriel Angeles, Marian Kinzinger, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Edgar Dalay, pamilya ni Eduardo Giros, Willie Basilio, ang pamilya Paldeng, Julie Fel Villanueva, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, pamilya ni Amelia Julian at si Elian Mikahil de Jesus. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Chodora Swing, Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Luther Lopez, Remio Pangan, Glenn Liwanag, Gloria Sese, Dan Michael Manlutak, Alexander Payuan, at ang mga kapatid nating may sakit. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Razon at sa pamilya ni na Antonio o Josefina Guevara. At para sa walang hanggang kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Frumencio Simbul, Mariano Campo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Francisco Pang, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Nelson Garma, Biding Parungaw, Felix Berto Manabat Jr., at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Ama, panibaguhin mo ang aming mga puso at kalooban upang matularan naming lagi ang pag-ibig ni Kristong anak mo at aming Panginoon na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaloob at ng aming alay, kami ay pinapagsasalo mo sa iyong buhay na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagkaloob mo ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maaasahan ay siya ring umiral sa aming pamumuhay araw-araw. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahaing ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay sa buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo ng katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen. Kailan pa
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon ay pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po ay magsiupo para sa ilang maikling anunsyo. As it is the third Sunday of the month, our collectors, the Companions of St. Jude, will go around again for a second collection for the World Communications Sunday, the proceeds of which are intended for the advocacy of the Catholic Church geared toward the role, awareness, and responsibility of the press, the television, the radio, and other instruments of social communication in enriching and nurturing the culture and understanding among us in spreading the gospel message. May the good Lord bless you for your generosity. Our parish shall be holding a Triduum in honor of Saint Rita de Cascia from May 19 to 21, Thursday to Saturday of this coming week. In preparation for her feast day on May 22, Sunday, we remember Saint Rita for her virtues of humility, kindness, and patience, among others. Our schedule is as follows: 5:30 p.m. Scriptural Rosary, 6:15 p.m. Triduum for Saint Rita de Cascia, 6:30 p.m. Holy Mass. We shall have the regular Sunday Masses on her feast day, May 22. Our daily scriptural rosary and flower offering in honor of our Blessed Virgin Mary continue until the end of May. Thank you po. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. magsiyuko para sa pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasan magpa sa walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.